Gumawa 1,000,000 account. Napakadami nun. 1,000,000 rin yung subscribe mo kahit walang Bubuksan ko yung Heart Pogi. Like. Bubuksan ko yung kay Mami. Like. Kaya kong gumawa ng napakadami. Dali lang eh. Bagay. Search mo yung akin. Nalagyan ko ng salt. Nasaan na siya? Where are you now? Oh, espas. Hindi. Channel. Kaya seryoso yung laro ko. Pag mo yan. Go. See. Sir. Go see. Go search. Kaya binibisit mo And naka-espas. subscribe. And sub. May channel din siya. May channel din eh, no? May channel is... The pro YouTuber ka, hindi noob-YouTuber. Kaya may mga ano yung YouTube eh. Tapos wala pa siyang intro. Anong intro? Gagawa pa ako. Anong intro? Intro yung magsisimula ako. Oo. That pro giveaway. Talig ka rin eh. Kita mo yung kawitan mo. Pro giveaway, no? Yun pala, may hat ka palang ganun Oh, eh. press ko lang kami. Ganyan yung set mo? Naka-sniper na. Ha? Ganyan na. Ang corny, tanga. Tanga, mapapalitan ko pa naman yun eh. Gamitin mo na yung set ko. Ang ganda yun, mga. Magsiset, mag-YouTuber ako. Thanks, ano. May YouTube na ako eh. Kanina pa to dito eh. Ito, di na umapline to. Ano? My channel Eh, is... spas na naman oh. Siya na naman ba? Siya nga, Grand Barrage. My channel. Ganun salita yun. Ay, na-infect ka na naman. Di ako may infect. Bakit? Wala may infect. Ano? Hindi para tapos yung nagbigay sa'yo? Ha? 3 minutes. Dati naman